make sure na walang tao sa harap or sa likod ko para kasi alam mo naman. Wait lang, may ibang tao. Pinagtitinginan ko kapag nag-video kapag isa. So, awkward pa din ako. Sobrang awkward. Buti na lang habang naglalakad ako, may nagpasakay sa akin na tricycle, which is kamag-anak din namin. So, mas napadali yung pagpunta ko ng simbahan. Currently, ito yung situation ng simbahan namin. So, ginagawa siya ulit ngayon kasi nasira to last Taal Volcano eruption noong January 12, 2020. Pating ko, hindi ko na naabutan yung Holy Rosary. So, nag-wait na lang ako sa start ng mass. So, tapos na yung mesa. And on the way ako ngayon sa cementerio. Bibit-bit akong kandila. Magtitirik ako ng kandila dun sa namatay ko dating pasyente. Wala. Kailangan ko lang magtirik. I think kailangan ko nang ipagtirik din siya kasi napapanaginipan ko na siya ng ilang araw. Siguro humihingi lang ng dasal yun. So pupunta kami po siya ngayon. Ito yung view na minsan natitaken for granted natin. Kasi lagi natin nakikita. Pero diba, hindi natin na-imagine sa ibang lugar walang ganitong view. So dapat sinusulit natin or ina-appreciate natin to. Marami siyang cementerio pero pwede mo siyang i-open. Gusto mo. Just to make sure na isasara mo siya. Para siyang private kasi. Private. Isa ko lang yata dito sa cementerio. Di, wala ko nakikitang sepulterero. Pero I'm not scared. Hindi naman ako natatakot. So yung puntod ng kanaano, sobrang laki na mukha ko. Ay, ganda ng araw. Awkward pa rin ako. Nakapag-video lang ako kapag walang tao na nakatingin sa akin. Hindi pa rin ako, ano, nasanay kasi ako nasa kwarto lang na nag-video. So, yung puntod ng pasyente ko, sa may baba pa siya. Isa sa mga parang apartment type. So, may apartment type siya nakalagay. So, ayun. Parang rin ako nag-exercise, nag-workout nito. Mamaya aahon naman ako. Tao. Ako lang talaga. Like, oh my God. So, magtitirik tayo ng kandila dito. So, after ko magsindi ng kandila, nag-offer tayo ng konting prayers para sa kanya. Balik na tayo. Alam niyo yun? Ano, may share lang ako. Natatakot ako kasi hindi na ako natatakot. Gets nyo? Natatakot ako kasi nawala na yung mga takot ko sa, alam mo yun, sa multo or sa kahit anong nilalang. Alam mo yung hindi na ako nakakaramdam ng goosebumps kapag ganun, pag napag-uusapan yung mga multo-multo. Kahit pag isa ko lang dito sa sementeryo, hindi na ako tinatablan ng takot. Kita may dadaan. Grabe naman si kuya makatingin. Kung kala nakakita na nagbibidyo, judgmental. So, nagkayayaan kaming mag sa gypsal. Nagwi-withdraw yung kasama ko. Ayan. Nagwi-withdraw. Hindi nyo naman siguro nakikita yung kumagkano yung wini-withdraw niya. Mukhang mapera. After mag-withdraw nung pinsan ko, agad kami naglakad papunta dun sa terminal ng tricycle, papunta dun sa pupuntahan naming kainan.
pag samgyupsal, ang galing magluto sa bahay. Pag gigisa, di naman marunong. Tamad-tamad magluto, pero pag sa samgyupsalan, napakasipag. Diyan kayo magagaling. Di mo magluto sa bahay. Matagal na namin pinaplanong mag-samgyupsal, pero ngayon lang namin tuloy-tuloy. Natuloy kami mag-samgyupsal dito sa Sianet Samgyupsal sa Barangay Suipi, Kagunsilyo, Batangas. Sobrang affordable lamang, from 199, 299, and 399 yung prices ng pagkain nila. Marami na silang side dishes. Masarap yung kimchi nila, sobrang sulit, nakakawala siya ng suya. Dito halos hindi kami magkandamayo kung anong uunahin. Sobrang ganda ng cuts ng meat, perfect na perfect siya, bite size, hindi ka basta-basta mabubulunan. So na-enjoy namin ito ng gusto, and sulit na sulit talaga yung bayad. Meron na rin siyang free drinks kapag bumili ka dito. Kami na kulay ang chill lang. According to Korean etiquette, bawal maglagay ng kutsara sa bowl. Iiwanan mo yung bowl. At talaga nga lang, taga-Pilipinas ako, hindi ako magkakabago. Masama kumakain ka ng Korean food. Bawal yon. Masama yon. Sko, pagkatong kasama. Magkakasal mo niya lakas. Fresh meat ang nilagay mo. Dito mo lang ilalagay yung ano. Mas magandang dito mo lang ilagay, girl. Kasi dito may meat juice pa dyan yung hindi naluto. Sabi ko alam. Baka kasi makontaminate siya. MP, na-enjoy mo ba? Yes. Ikaw, John Rich, na-enjoy mo? Yes. Ikaw, na-enjoy mo? Ha? Feel mo? Parang hindi. Minsan na nga lang matasik. Kung nakapagawa si Mabi ko, sabi ko minsan lang matasik at mantika pa ba? Kusya? Ito na ba? Iba na naman ang nasa isip ninyo. Pababa. Mantika, girl. Basta ganyan matalino si Kuya. Ang tatalino ninyo, bibilis ang matak mo pag mga green-minded jokes. Ha? Ano? Ba't ka nagpo-post? Pasog ka? Hutay na ako, di natatainam. Tapos yung day off ko nang masaya naman. So, marami ako nagawa, 'di ba? Nakapagsimba ako, nakapunta ako sa dapat kong puntahan, nakapag-enjoy ako, nasulit ko yung time ko, and natapos ko yung dapat kong gawin. So, every Sunday kasi ako naglalaba. And tomorrow, may pasok na ako ulit, and lagi kong pinaplano ko yung kung ano yung dapat kong gawin sa mga susunod kong day off para at least may nilook forward ako every day off ko. Bukod sa paglilingkod sa Diyos or pagsisimba, gusto ko may nilook forward pa rin ako na gagawin sa mga susunod kong day off para at least excited ako everyday na pumasok. Kasi minsan, di ba, nagiging nabuburn out tayo kapag paulit-ulit na lang yung ginagawa. So, it's really important na nilook forward ka na araw para at least excited ka laging gumising, masaya ka lagi, and malaking tulong talaga ito, advice ko noon, kasi tamad akong magsimba, pero nung sinimulan ko na ulit magsimba every Sunday, naging iba yung epekto sa akin. Like, naging excited akong mag Sunday, naging excited akong mag day off. Kumbaga, lagi ako may nilook forward. So, kung sa tingin nyo, kung wala naman kayong gagawin ng Sunday, or kung kaya nyong isingit na makapagsimba ng Sunday, gawin nyo. Malaking tulong yon, hindi lang sa spiritual nyo,
na pangangailangan, but also sa inyong emotional health. Napakalaking tulong ng pagsisimba. Kaya yun, yun yung advice ko. So, hanggang dito na lang muna. K-pop reaction videos, I will do my best na makapag-react. So, yun. Yun muna. Hindi ako mangangako kasi ang dami ko ng pangakong napapako. So, yun muna. Thank you for watching.